Hello. Yan, naririnig mo ako? Okay. So, gagawin natin ngayon yung ano no, yung pag-install ng third party certificate. Mag-share ako sa iyo ng screen. Ano nakikita mo? Okay, yung okay. So, ayan. um, nakikita mo yung shell ko? Advantage. So, ito yung um, ano natin, lalagyan ng SSL certificate, no? Sa ngayon, napapansin mo, naka-HTTPS naman siya, di ba? Pero ang ginamit kasi dito ng SSL certificate is yung ano lang, let's encrypt, yung pre. So, nakagamit ka na naman siguro nun dati. Tama? Ayan, oh, verified by let's encrypt. So, may mga client tayo na kailangan minsan installan natin ng SSL certificate na hindi itong free version, hindi itong let's encrypt, ano, yung galing sa third party, halimbawa sa Komodo, sa DG certificate at sa iba-iba pang ano certificate provider. So itong ano yan, nasa wala sa server natin to, hindi tayo ang provider ng server, nandun siya sa Amazon, using yung light sail server ng Amazon. So running siya sa Amazon Linux 2. Yun yung kanyang operating system. So yung Amazon Linux 2 is galing din yan sa CentOS. Okay? Alam mo naman yata yung CentOS, di ba? Nakagamit ka na noon. So um papalitan natin yung Let's Encrypt ng galing dun sa provider, yung pinorward ko sa'yo sa DG certificate. Okay. So, ang kailangan natin, login tayo dun sa um, Lightsail server, and then i-install natin yung SSL certificate. Oo, sa terminal. Kasi wala itong control panel, itong Lightsail. BPS siya, kumbaga, Virtual Private Server. In-installan lang natin ang naka-install lang sa kanya yung operating system, yung saka yung mga server, yung Apache, yung MySQL. So wala siyang control panel. So sa terminal lang tayo magla-login. So yun. So i-share ko sa iyo ngayon yung ano no, yung process lang naman ang kailangan mong maano rito, makuha kung paano i-install. Kahit saan naman siya, halos pare-pareho lang ng ng process kung paano pag-install. So based dun sa experience mo dati, sa Let's Encrypt nakapag-install ka na, 'di ba? Pero pag gagamit ka ng third party, yun ang di mo pa na-try. Tama? Ayun. So yung third party certificate kasi, isinisend sa atin nung ano yun, binibili yun, 'di ba? Tapos sinisend sa atin yung certificate um, nung client. And so, yun ang kailangan nating i-upload dun sa server. So, tanggalin ko muna itong ano ko, itong Firefox na isinyer ko ng kasi i-share ko naman sa iyo yung shell. Mukhang hindi ano mukhang hindi na i-share ng sabay-sabay dito sa Discord. So, tatanggalin ko muna to. And then mag-share ako sa iyo ng yung sa shell. So, o-open ko lang yung aking
shell environment. Ayan. So, yung shell environment ko nakikita mo. Tama. Okay. So, i-download ko na rito kanina yung um, yung SSL certificate. Ang laman yon ito. Nakita mo? Nakikita mo ba? So, ang laman nung nakasip na ibinigay sa atin, itong DG Certificate CA, tapos itong Trusted Root Certificate, and then itong certificate, tingnan natin yung laman ito. Gagamit lang tayo ng katayan. So, yung encryption nya, nakikita mo naman, okay. Tingnan din natin yung iba. Yung mga installation, tiningnan mo ba kanina yan? Walang laman, di ba? So, hindi nila nilagay. So, lumalabas itong pinaka-certificate natin, itong band key, and then pwede nating isama ngayon tong laman itong Trusted Root saka DG Certificate sa file na to, para nasa isang siya, nasa isang file, pero i-upload natin na lang ng buo yan doon sa server ng Lightsail. Okay, so ibigay ko muna sa yung pinaka step natin kung paano natin to gagawin. So, share ko sa iyo yung itong isang ayan. So, nakikita mo yung step natin. Ito. Okay. So, ito yung magiging step natin, paano natin to i-install. Yung pinakaunang step, tapos na to. Yung nag-create ng CSR certificate. Ito, ginawa ito doon sa server mismo. Nag-issue tayo ng command na OpenSSL. Kasi, pagka bibili ka nung SSL certificate sa third party, hihingan ka nung CSR na tinatawag, yung certificate signing request. Na gagets mo? Hinihingi yan, requirement yan. Sinasubmit niyan doon. Ngayon, itong certificate signing request, i-generate mo yan using OpenSSL na command. So, ito yung command natin, So, ang dalawang ang i-generate niya, yung private key, itong key, saka yung pinaka CSR, yung signing request, yung certificate signing request. So, tapos na to, itong step 1, ginawa na namin to, ibinigay ko yung CSR dun sa client, and then pinurchase niya yung certificate, and then ibinalik na yung SSL certificate. So, ang susunod na gagawin natin, i-upload natin yung certificate dun sa server, kung anumang server yung pag-i-installan, So, kung na-download na natin sa PC natin yan, pwede naman nating ma-upload yan using SCP. Nakagamit ka na naman ng command na to, di ba? Okay, wala namang problema. Yung SCP naman, SCP from, kung nasa PC mo, lalagay mo lang kung ano yung file na i-upload mo, and then to, kung saan mo siya i-upload. Yan yung pinaka-basic ng command yan. Okay? So, kung ito yung nakasip natin, and then ganito yung pinaka natin, kung saang directory i-define lang natin. And after natin ma-upload, kailangan natin i-edit yung virtual host configuration para dun sa SSL. So, na-try mo na naman yata yan dati, tama? Okay.
So doon sa virtual host configuration, meron tayong tatlong directive na kailangan i-define. Yung SSL certificate file, yung SSL certificate key file, ito yung private key, which is na tayo ang nag-generate niyan kasama yung CSR. And then yung SSL certificate chain file, yung bundle, yung mga ibang file na kasama dun sa isinend sa atin. May dalawang sobra, di ba? Kanina. So, tatlong file yung tiningnan natin kanina eh. So, pwedeng tanggalin natin to, pero isasama natin dun sa pinaka certificate yung yung mga yung content nun, ng mga file na yon. Pwede namang mag-create tayo ng panibagong file na nandun siya. Okay? Sama natin dun. So, ito, ganito yung example virtual host configuration. Yan. Ito. Okay? So, nakadefine yung document root, yung server name, server alias, saka yung pero ang importante itong nandito sa baba. Yan yung idadagdag natin. So, after natin maidagdag yan doon, kailangan natin i-save saka i-restart yung Apache. Kung Apache yung server natin o kung Nginx, yung Nginx, kailangan mo i-restart. Pero ito sa Apache ito. Okay? So, pag after ma-restart, kailangan natin ma-test. Pwede tayong gumamit ng SSL Certificate Checker tool, kagaya nitong website na to. Or, visit natin sa browser, tingnan natin kung may issue. Ganun lang. So, basic lang naman to. So, paulit-ulit lang din yung same process lang kung mag-install ka sa ibang server. Kaibahan lang kung may mga UI, sa UI ka gagawa. Diba? Pero ito, kung walang UI, so magma-manual edit tayo ng virtual host. Okay? So, ang kailangan natin para yung access, di ba? So, maglalagin lang tayo through shell. Okay. Nakapag-login na. So, SSH, alam mo na naman yung command niya kung maglalagin. Tama? Kung root at server IP, di ba? Tapos i-provide mo yung yung username and password mo. Pero sa akin kasi, gumawa na ako ng shortcut nito. Para mabilis ako makapag-login, tina-type ko na lang yung command. Okay? Ayan, nag-type ako nung nandito na ako sa shell. Nakalagin na ako dito sa server nung Taj. Okay? Sa ngayon, ang user ko ay EC2 user. Nakikita mo ba? Okay. So, gamit yung who am I, ay ibinalik yung EC2 user, which is yan yung user na ginamit sa pag-login. Okay? So, kung gusto ko itong EC2 user na to, ano naman to eh? Sudo user to. So, kung gusto ko mag-switch ng root, sudo -i, ano? Nagamit mo na ba yan? Sudo, tapos -i. Pagka tinignan ko kung sinong user ako ngayon, root user na ako. Kita mo? Okay. So, pwede kong gamitin yung root user or pwedeng yung EC2 user, pero lahat ng gagawin kong command, kahit pag-edit, gagamitan ko ng sudo. So, minsan nakakatamad eh. Kaya, nag-switch na lang ako sa sa root user. Ngayon, kailangan nating hanapin yung configuration ng HTTPD, di ba? Kasi mag-edit tayo dun sa sa virtual host. So, gamit yung command na locate, pwede kong hanapin kung nasan to, no? Kung hindi mo alam.
Pero kung alam mo na, pwede ka nang dumiretso, ano. So, yung command na locate, ayan, pinakita niya yung kung nasan yung httpd.conf na mga location. Nandito yung una niyang pinakita, httpd/conf. Okay? So, kung mag-navigate ako dyan, and then nilist ko yung laman nitong folder na to, andito yung mga configuration ng Apache. Yung httpd.conf is yun yung main configuration ng Apache server. Yung httpdle ssl.conf, so dyan sa file name pa lang makikita na natin na andyan nakadefine yung SSL configuration. So pwede nating tingnan, ayan, yung laman nung httpd-le-ssl.conf. So mapapansin mo na nakadefine dyan yung include, no, ng let's encrypt option /ssl.apache.com, ano, and then yung SSL certificate file, and then yung key. Okay? Ngayon yung ginamit ko nung nakaraan na sa pag-generate ng CSR, yung private key, kasi papalitan natin to itong private key saka itong certificate file. Nandito yung private key, ano, pagka pinuntahan ko yung user ng ano, ayan, nasa root, ito yung server key, nakikita mo? Kasi dito sa location na ito, dito ako nag-generate nung OpenSSL dati. Nung nag-generate ako, balikan ko yung mga command na ginamit ko para makita mo. Ayan, yan yung mismong command na pinakita ko sa iyo kanina. Etong OpenSSL para ito, yan yung mismong command, and then nag-generate siya ng dalawang file, CSR and yung server key. Ito yun. So itong server key, yan yung private key. Yan yung gagamitin natin ngayon kasi yan yung ginamit nung dun sa CSR. Okay, tingnan natin yung laman yan. Ayan. So, private key yan. Mapapansin natin. Okay? Ngayon, yung website, pinaka-website, nasa bar www. Ayan. Nandito sa bar www.html yung folder which is yun yung mismong website. So sa tingin ko, dito na lang sa location nito, doon tayo doon natin ilagay yung SSL certificate sa loob ng bar www. Okay? So mag-create na lang tayo dito ng directory para sa SSL. Okay? So ayan, nagdagdag ako ng SSL directory. So wag mo ilalagay yung SSL certificate dun sa public kung saan available siya sa ano, no? Wag. So kaya nasa labas siya. Kasi dun sa bar www.html, so nandun yung website file sa loob ng pero nag-create ako ng ka-level niya. So yung HTML merong ka-level, yung SSL doon ko ilalagay ngayon yung i-upload natin na file. Okay? So i-upload ko na yung file na yung nakasip. Okay, yan. Using SCP. So nakagamit ka na naman ng command na to, di ba? Okay? So unzip ko lang.
Nasusundan naman. Okay. Burahin ko na tong mga TXT file na to. Wala naman tong pakinabang eh. Okay. So nandito yung tatlong certificate. Okay, so ayan. Tapos idadagdag ko na lang yung key kanina. Ayan, so nandiyan yung ano no, yung ah, tatlong CRT saka isang key. Ngayon ito yung pinaka SSL certificate. Tapos itong dalawa, yan yung sa bundle. So, maigi siguro pagsamahin na lang natin tong dalawa. Sa isang file. Kunin natin yung laman nitong dalawa no, yung DG certificate saka yung trusted root. So tapos yung ano sama na lang natin to dun sa ano sa file na ginawa natin. Pag dun sa bundle, pagsasamahin lang natin yan eh. So yan yung laman nung dalawa. Pwede natin pagsamahin sa isang file para pag in-include natin, isang file na lang sila. Okay? Kumbaga. So ito saka to. Okay? So ilalagay natin yan dun sa nakagamit ka na ba ng Vim? Yan, dito sa file na to. Yung laman nun. Ayan. So save. Verify lang natin. Ayun. So bali tatlong file lang ilalagay natin, itong CRT, tapos yung server key saka yung CA bundle. Okay? So yung location natin ito, bar www.ssl. Okay? Ayan. Tatandaan na lang natin tong mga name na to para pag itong mga name na yan, para pag in-include natin is alam natin yung file name. Okay? Punta na tayo dun sa ano ayan. So i-edit natin tong SSL configuration. So update natin ngayon yan. Yung una yung certificate file mismo.
So nilagay na natin siya sa bar www SSL. Tapos yung pangalan nung pinaka certificate. Oo. Yan. So yung key naman, server key, no? Bar SSL tapos server dot key. Dadagdag natin yung isa rito. Sama natin yung chain file, yung bundle. Ayan. So basically ayan, yung tatlong kailangan natin. SSL certificate file, SSL certificate chain file, saka SSL certificate key file. Okay? So save. Ayan. So after natin ma-save siya, kailangan natin i-restart yung Apache para take effect siya. Okay. Ayan. Wala nga lang siyang ano. So pwede yung ganitong command, ano, yung systemctl restart Apache. So makita naman natin yan. Pwede mong i-stop. Tapos pwede natin tingnan status. Okay, hindi siya gumagana. So start natin. Ayan. Okay. Para sure lang. Okay. So nakapag-restart na tayo. Tingnan natin ngayon kung mag-update yung ano natin. Yung SSL certificate dun sa okay. Ayan. So okay, ayaw pa. Tingnan natin yung pan-check natin. Mukhang hindi pa na-detect yung changes natin. Okay. Ayan, nakita mo rito sa pan-check kung anong SSL certificate na yung ginagamit. Ayan, oh. DigiCert. So sa browser natin, ang ginagamit nyo pa, ito, magre-redirect tayo dito. Mukhang hindi kasama sa certificate yata yung www, pero dapat kasama eh. Tingnan ko nga.
Hindi nga kasama. Hindi nila isinama sa purchase. So hindi naka wildcard yung ano nila, yung SSL. Tingnan mo nga sa end mo yung kung anong certificate ang madidetect na dyan sa browser mo. Oo, yung walang www. DigiCert na, nag-update na. Yun, nag-update na nga rin sa akin. DigiCert. So, ibig sabihin, kinuha niya na yung ano natin, yung certificate natin. Okay? Nag-update na. Kanina ayaw eh. Okay. So, ang gagawin na lang natin, i-redirect na lang natin yung ano, yung www sa non-www. Pag may nag-request ng www, i-redirect na lang dito sa non-www. So, ganun. May tanong ka? Okay, wala. Ayan verified by DigiCert na siya. So, yun. Good na tayo. Sa unang, So, next time siguro, pwede mo lang gawin to, no? Tama? Sa mga task sa susunod. Sige. Pag nasa shared server, wala tayong problema kasi sa shared server, gumagamit tayo ng WHMC panel eh. So, sa GUI mo i-install siya o hindi sa command line, so mas madali. For example, dun sa susunod nating tingnan natin. Pakita ko na sa iyo kung paano siya. Siguro kung saan interface mo siya i-install. So lalagin lang tayo dun sa WHM. Nakikita mo naman yung browser ko, no? Ayan. So ito yung WHM. So, search lang natin yung SSL. Ito siya, ito yung interface sa side. SSL TLS. So, install ng SSL certificate on a domain. Ito yung i-click mo. Ayan. So, pipaste mo lang yung certificate dyan. Ito yung CA bundle. Dito mo ipipaste yung yung private key. Dito mo ipipaste. Dito yung certificate. And then, automatic, i-detect niya yan eh. So, pakita ko sa'yo. Para makita mo kung paano. Mas madali siya pagka sa shared tile mayroon tayong UI. So siya, hindi ka mahirapan kumbaga. So, o-open mo lang yung yung certificate sa text file, then ipi-paste mo lang dito. Pag in-autofill mo 'yan, kukunin niya ng kusa 'yan eh, Ayan nga, hindi nga nila isinama yung yung www rito. Lang yung kasama eh, Pansinin mo. Na-detect niya, di ba? Nung nag-autofill ako. Na-detect niya yung domain na kasama, pero sa domain na binila nila ng certificate, yung tags lang, wala yung www. Hindi naka wildcard. So, ang di niya na-detect dito yung private key, kailangan mo rin i-paste yan dito. And then, once na nandyan na, naka-provide na, i-click mo lang yung install, i-install niya yan. So, ganun lang kasimple pagka sa shared hosting. Okay? Ito lang ang mo. Tapos yung certificate lang, ipipaste mo lang, autofill mo, makikita na niya. Kahit wala, ito lang ginamit ko kanina. Okay? Ganyan lang siya. Tapos i-paste mo lang, i-autofill mo. Ayan. Nandiyan na, yung private key na lang ilalagay mo. Pero usually, pag dito ka nag-generate ng SSL Certificate Signing Request o CSR, yung private key automatic nandito na sa server. Kasi ito yung gagamitin mo, ilalagay mo rito yung domain,
Ayan, kung anong SSL certificate ang installan mo, tapos yung mga ano nung website na yon, kung ano yung city, state yung address nung company, and then create mo, magpo-produce ng CSR yan, yan yung isasubmit mo sa um, certificate authority kung saan ka bibili ng SSL certificate. Ayun. Ganun lang din kadali yung pag-generate ng CSR sa WHM o sa pag may UI. Hindi mo na kailangan sa command line. Pero same lang din sa command line, kailangan mo ring i-define tong mga to, yung city, yung state, yung country, company name, company division, yung email address ng owner ng website o ng domain. Okay? Yun lang yung tanong. Pagka sa shell ka nag-generate ng private key and then nakalimutan mo, gamit mo yung locate na command. Locate tapos yung kung ano yung natatandaan mong name ng private key. Hahanapin niya yun. Ngayon, kung hindi mo alam, pwede mong gamitin yung wildcard. Alam mo ba yung wildcard? Yung asterisk.key. Ibibigay niya sa lahat ng location ng file na merong .key. Di ba? Ngayon yung locate na command, by default minsan sa mga server wala yan. I-install mo yan. Ngayon, kung nakagamit ka na ba dati ng locate na command? Wala pa. Okay. Kasi baka mamaya akala mo yung locate na command is nandyan na, hindi ini-install yan. Yung locate na command, ano yan, yung mlocate. Yung mlocate na ano, nakikita mo yung screen ko? Ano nakikita mo? Okay. Teka. Ayan. Okay? Diba locate yung ginamit natin kanina? Nakikita mo na? Ayan. So, yan locate na yan, wala yan by default ano? Pag wala yan, mag-i-install ka gamit yung ano, yung yum install. Tapos mlocate, ganyan siya. Tapos yan, ang ginagawa nitong locate, ini-scan niya yung ano, yung mga file nung system para alam niya. So kung may bagong upload ka na file, hindi niya pa alam kung nasaan 'yon. Hanggang di mo ina-update, gagamit ka nung command na update dv. Ganyan. Para i-scan niya uli, i-rescan niya yung file system mo. Halimbawa, may bagong upload ka dito sa ano, hindi mo agad malolocate yun. Pero, para malocate mo siya, i-update db mo muna siya para i-rescan niya. Mabilis lang naman yan. And then, pwede mo lang gamitin yung, ano, yung locate. Ayan o. Yan yung sinasabi ko sa iyo, gagamit ka ng asterisk wildcard. Kung hindi mo alam kung nasaan yung specific file. Ang alam mo lang extension na .key, di ba? O ayan, napansin mo nung nag-locate ako ng all.key, pinigay niya lahat ng merong key extension. So dito makikita mo na, no? Ayan. Yung mga key. Pero ito yung ginagamit natin. Ito. Yan. Okay? Ayan. So, may tanong pa. Pagka sa cPanel ka nag-generate ng ng key, automatic na isi-save niya 'yon. So, next time pag nag-install ka, ano na 'yon? Mag-autofill na 'yon. Kasi dito ka
Ayan, di ba dito ka magge-generate sa ano, nakikita mo na? Dito ka magge-generate. So, pakita ko sa example ano. Halimbawa, nag-generate tayo rito ng certificate. Halimbawa, ayan, test lang ano na domain. So, mag-generate tayo ng CSR ang tawag dito ano. So, halimbawa, itong company na to sa Pasig ano. And then ang country niya syempre Philippines. Ayan. Company name. Pero ang ilalagay mo rito yung totoong ano totoong details ano. Oh, example lang to. Okay? Yan. Totoong detail yan. Itong passphrase, kahit hindi mo na yan lagyan. So, pag nag-create ka nyan, mapapansin mo yan, nag-generate siya ng SSL certificate signing request. Itong una, ito yung ibibigay mo sa client. Okay? Ito yung signing request Ito yung kailangan ng SSL certificate provider. Tapos, ito yung private key niya. Ngayon, nakasave na to sa server. So, later, kung i-install mo siya, automatic na kukunin niya na yan. So, ano yung inon natin kanina? Test domain yun, di ba? Pansin mo, ayan andyan na yung private key. Di ba? So, ang gagawin mo na lang, paste mo na lang dito yung certificate na galing sa client saka yung CA bundle. Pero yung private key, automatic na kinuha niya. So, no need to locate. Di ba? Kaya lang tayo gumamit ng command na locate dun sa server natin kanina kasi wala tayong UI. So, ang ginawa lang ng UI talaga is pinadadali niya yung trabaho natin as system administrator or server admin. Okay? Ayan. May tanong pa? Okay, so yan. Good na tayo dun sa unang task natin. And tapusin na muna natin to dito. Maya-maya yung sa second task naman. Importante, alam mo na to, may idea ka na dito sa WHM paano mo gagawin yan dyan, saka dun sa walang UI. Okay? Okay, so yun. Pahinga muna tayo. Mamaya-maya uli.